Dadalhin ko sila sa vet para sa vaccine nila, tapos isasama ko rin yung nanay nila para sa kennel cough prevention naman, or shot niya para sa kennel cough. Itong tuta ko, 4 months na sila dito. 4 months na. Anti-rabies lang ituturok sa kanila ngayon. Tapos na sila sa 18-1 nila, hiniwalay lang. Deworming ang isasabay sa anti-rabies nila ngayong araw para dito sa tutang to. Yung nanay naman nila, booster saka kennel cough. So booster, anti-rabies. Ang booster na gagamitin sa nanay nilang si Tofu ay 8-in-1 vaccine. Traffic pa punta sa vet. So tinitimbang na yung nanay nila si Tofu. Ayan, 3.3 kilos. Ito yung nanay nila si Tofu. Doon sila mamaya babakunahan sa kwarto na para sa mga tuta lang. For vaccination room lang sa mga walang sakit. Na-deworm na nga sila at anti-rabies. Yung nanay naman nila booster ng 18-1 at kennel cough. Yung kennel cough, hindi na siya vaccine. Hindi na siya yung sinasaksak na may syringe. Pinapatak mo lang siya sa ilong. Tapos isang beses na lang siya gagamitin. So isang beses na lang siya ibibigay. Hindi na katulad nung binibigay na kennel cough sa kanila noon na 2 times, tapos ini-injection. Itong vet ko ngayon, drops na lang, ipapatak lang sa ilong.